Hi mga kabsat! Welcome back to my channel. Another day, another video na naman tayo for today's vlog. At ngayon nga mga kabsat ay magluluto na naman tayo ng ibang recipe. Kaya naisipan ko namang magprito ng isda. Dahil bukod na sa masarap na, ay pwede siyang i-partner sa kamatis. Samahan mo na rin yan ng bagong isda at talong. Kaya tara kabsat, samahan mo akong magluto. Syempre, kung bago ka lang sa aking channel, at kung nagustuhan mo ang aking video, please like, share, comment. Syempre, mag-subscribe ka na rin for more videos. A few moments later. A few moments later. One eternity later.